Good day mga peeps. Welcome to my YouTube channel. Today, pakita ko sa inyo yung nagawa kong dalawang bathroom. Worth 8K yung labor charge. Yung coverage ng labor charge is plumbing system, installation of plumbing fixtures, and yung installation ng tiles. So, tara, pakita ko sa inyo. Dito tayo sa unang CR mga peeps. This is the master's bedroom. Ayan. Ito yung kabuuan ng kanilang CR. Ayan guys. May shower na siya. May bidet. Ayan. So, paki-focus na lang ng pakitignan if it is properly installed. Ayan guys. Ayan. By the way, the window, this window nga pala is gawa ko rin. It's made of 316 bronze in analog aluminum framing, and the grills was fabricated by one of my friends. Fabricator siya ng mga steel. Jerry Iron Works. So balik tayo dito guys. Ayan. Nga pala, personal choice to ng may-ari, yung kulay ng CR. Pero yung pagkaka-install niya, yung pagkaka-lagay ng tiles, it was all my idea. Yung kulay lang yung choice ng may-ari. And here, this portion right here, napapansin nyo, hindi siya label dito at saka dito. Ang ginawa ko is binaba ko ng it's almost mga 1 inch because I was thinking para mas ma-assure natin na walang ganong tubig na pupunta ditong banda. So most likely siguro ang may-ari maglalagay ng either a CR curtain, or if possible maglalagay siya ng shower enclosure made of either aluminum in glass or aluminum in polycarbonate ba yan, or polystyrene rather, na yung may mga design na either bamboo, crack ice, or etc. So ayan guys. So ang ginawa ko dito guys, most of the bathroom kasi nakikita ko dun sa corner yung floor drain. So yung ginawa ko is dito ko sa gitna yung sentro ng yung tubig na galing sa shower para diretso dito. Actually nakaslope to pa gitna. Ayan. So, at saka yung disadvantage ng pagkaka-install nito is hindi siya squared kasi yung layout ng bathroom. Malaki yung diferensya. So if ever na gagawin ko siyang square, possible it will take time and possible additional expenses for the materials, should I say. So ang ginawa ko na lang is sinagad ko na yung tile sa wall. Dahil yung ginamit nating adhesive is yung EBC, which is yung 10 bed type of installation. So hindi siya necessary na kapalan yung
yung paglagay or damihan ng paglagay ng adhesive sa likod o sa tiles. 10 bits method yung ginawa natin. So ayan. Hindi naman siya gano'ng pangit tignan. Ang ginawa ko lang is one side lang yung iniskwala ko. Yung kitang-kita na pag papasok ka sa CR. Andiyan lang dito sa gilid yung ano, hindi even na zero. Yan. Kasi possible na mangyari, papantayin ko siya, mas klaro rin kasi sa gitna. So, what I did is, yung sa kabila lang yung ano, iniskwala ko. So, ayan. Kunting linis na lang to guys dahil may mga existing grouts. So, ready to go na yan. Ready to go na, pero may kulang pa pala yung door. Lalagyan pa ng door to. Actually, yung opening ng door is naka-arc to before. So, ang ginawa ko is nilagyan ko ng kanto, ayan. May lensa pa. So, ayan guys. This is the first bathroom. So, punta tayo sa kabila. Ayan. This is their common bathroom. So, pareho lang yung yung pagkakalagay ng tiles, may border sa may gitna. And then the color of the tiles is choice pa rin ng may-ari. So, ayan guys. Paki-comment guys if yung 8K natin is worth it ba para sa workmanship na to. Actually, yung coverage niya is including po yung plumbing system. Hindi ko siya na-video dahil kaka-start ko lang nag-video ng mga gawa ko. So, possible baka isingit ko through iguguhit ko na lang yung plano ng plumbing system ng dalawang CR. Actually, magkatabi lang to. So, madali lang siyang gawin sa plano. Ayan. May din siya. Dahil if hindi mo siya lalagyan ng bidi kasi ang mangyayari, mas malayo yung kukuhanan ng tubig panghugas. So sinuggest ko sa may-ari na we will put a bidet para mas may easy access ka paghugas. So, ang kulang na lang nito is yung mga tissue holder, should I say. So, ayan guys. Same sa kabila guys, wala pa rin itong pintuan. Ayan, naka-jump, nakahoy. Which is not necessary dahil bathroom kasi ito eh. Dapat may preparation dito na yung PVC na door. But since andyan na yan, so ang gagawin na lang natin is magpapabricate tayo ng door that is made of water resistant siya. So yung naisip ko is aluminum, and then yung sheets niya is cladding, aluminum cladding. So tingin ko that materials would work. So we'll see. Update ko kayo sa sa door na gagawin natin. Ayan. Dito tayo sa labas. So that's their bathroom. Nga pala, this wasn't my work. Ang ginawa ko lang dito is nagtatiles lang. Ito yung previous worker, so yun na nga, may regret sila how those people perform their works. Ayan, tingnan mo, hindi siya kaaya-aya, di ba?
Pero andyan na yan. So, advice ko na lang na sa susunod na mga ipapagawa, kikilatisin nila yung yung gagawa for better and para may assurance na maganda yung resulta. Actually, I'm not saying na magaling ako, but suggestion ko lang naman. So, that's it. I wanna show you the plumbing system out sa labas. So, ito guys. Ito yung first line ng bathroom. And then the second line. See. Yung BTR niya sa labas ko na lang nilagay dahil hindi na siya possible sa loob. Ayan, dahil walang preparation eh. So, ayan. Dudugtungan na lang ng ng pipe yan. Then paliko. Paliko sa sa may gutter banda. So, ayan. May clean out siya for clogging purposes. Baka magbara, so easy access lang. Ayan. Yan po yung water lines niya. May preparation na siya dito sa faucet. Yan, this is yung septic tank. Medyo litaw masyado yung septic tank nila. But it's okay. Singit ko na rin to guys. Worth 4-5 na labor charge. Nga pala yung sa bathroom, dalawang bathroom, ako yung bumili ng mga materyales. So, including yon sa inclusion sa labor charge na 8K. Ako yung nagbibili ng mga tiles. Nagta-transport, kumbaga. Yung may-ari na lang nag-charge ng transportation. So, this is the additional work. Tiles installation, including the plumbing system of the kitchen tap. Ayan guys. So napansin nyo guys, wala siyang tile trim. Kita nyo, walang tile trim. Dahil sa tingin ko po, yung tile trim kasi, masisira siya once matatamaan siya ng mga hard object. If hindi siya mabibitak, if you are using the aluminum, so either makupi siya or ma-scratch. So, it's so ugly, di ba? Natignan. So, ayan. So, I don't prefer using tile trim para sa kitchen top dahil madali siyang masira. At saka, most of the kitchen top na nakikita ko, yung pagkakadugtong nila ng kanto, hindi sirado eh. Hindi 0-0 kumbaga. So, may mga smile which is so ugly tingnan. I can actually do it na hindi siya mag-smile. Hindi siya, talagang sirado yung 45. Pero mas choose ko na kasi, na hindi lagyan para mas elegante siyang tignan. See. The same sa mga CR, yung dito, yung measurement, yung space niya is not squared. Actually, the whole building is not squared. So, ayan. So, ganito yung nangyayari. So, malaki yung natapal natin na adhesive dito. This is whole adhesive. I actually prepared to use EBC. Ayan guys. EBC adhesive. Wala pong halong buhangin, simento, o anumang mga aggregates. I am only using EBC adhesive. Original lang siya guys. Ayan. And then yung application ko po ng mga tiles, hindi ko po siya binababad sa tubig. Particularly yung mga ceramic tiles, hindi po. Para sa tingin ko po, mali po yung procedure na ibababad yung
yung tiles sa tubig. Siguro, kung ang gagamitin nilang pangdikit is yung semento na may halong buhangin. Dahil ang mangyayari kasi pag hindi mo siya binabasa, kakapit yung madaling kakapit yung semento na may halong buhangin sa tiles. So, most likely, mahirap siyang i-adjust. So, madali siyang, anong tawag nito? Ah, madali siyang magda-dry sa tiles. So, hindi mo na siya ma-adjust. Yun yung reason why binabasa nila yung tiles na ceramic. But for me, I don't prefer na isusok ko sa tubig yung tiles. Yung sekreto for me is I was just following kung ano po yung instruction na nakalagay sa adhesive. Dahil may naka-indicate na naman po na procedure kung paano po gamitin. So, yun po yung sinusunod ko po. I don't make my own procedure kung paano po mag-install, paano maglagay ng tiles. Ayan. Paki-comment guys if okay ba yung nagawa ko. Okay ba yung workmanship ko, should I say. Ayan, same dun sa kabila. Lilinisan na lang to, konting linis na lang dahil there are some existing cement sa may tiles na nakadikit. So ang ginawa ko dito guys, since hindi siya sukulado, yung tiles na lang yung in-square ko. Pinantay ko ng sukat para hindi siya, so it will look so nice. So ayan. See, this is my workmanship. Madumi pa siya guys dahil inuunti-unti lang ng mayari. Hindi sila nagmamadali. Ayan. So that's it for now guys. So comment below para malaman ko guys kung nagustuhan nyo ba yung video or yung workmanship ko particularly. Or maybe you can give me some ideas or more tips kung anong dapat gawin or hindi dapat gawin. Ayan. So, that's it for now. This has been Skillful, your ideal trabajador. So, bye-bye.